Revelation chapter 22, verse 14 to 15. Revelation 22, verse 14 to 15. The Bible says, Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in. through the gates into the city. For without are dogs and sorcerers and whoremongers and murderers and idolaters and whosoever loveth and maketh a lie. Dakila ka Diyos, aming Ama, purihin ka at bigyan mo ng glory ang inyong sarili sa paghahayag ng salita na ito sa harap ng mga tao na tinipon mo sa Zoom at kami po ay lahat magpupuri at magagalak sa iyong kadakilaan at sa iyong mga aral. Ikaw po ang magturo sa amin at gabayan mo aking bibig. Bigyan mo ng power ang inyong salita sa aming puso. Sa ngalan ng iyong anak na si Kristo Jesus. Amen. So mga kapatid, ang plain teaching po ng banal na kasulatan dito sa Revelation chapter 22 verse uh, 14 to 15 is that obedience gives rights. Obedience gives rights. Kapag sumunod tayo sa Panginoon, pag tayo ay tumupad sa kanyang mga kautusan, tayo ay pagpapalain at tayo ay magkakaroon ng mga rights. Pagaya ng sinabi rito na malinaw, hindi natin pwedeng baluktotin ang salita ng Diyos. Blessed are they that do His commandments. So, may blessing po ang mga gumagawa, ang mga gumaganap sa kanyang mga kautusan. Namaya, titingnan natin ano yung ba yung mga kautusan niya. Pero ang alam natin na malinaw dito at ito ay halos sa dulo na ng banal na kasulatan parang uh, after all the things that God has uh, revealed to us after all these things this, this blessed truth ito lang ang habilin ng Panginoon pinagpala ka kapatid pinagpala ka kaibigan kung ikaw ay tumutupad kung ikaw ay gumaganap sa kautosan ng ating Panginoong Kristo huwag nating kakalimutan na gumanap sa kautusan kahit ano pang grace ang sabihin sa atin salvation is by grace salvation is secure salvation cannot be uh, uh again removed it salvation is eternal tayo ay papunta na wala nang makakabawi kahit ano pa ang mangyari pero wag nating kalimutan na meron pa ring blessing sa pagsunod at sa pagtupad sa kanyang kautusan. Ang ang tendency po kasi na ang mga naniniwala sa so one save always save, naniniwala sa blessed assurance, Jesus is mine, naniniwala sa eternal security, naniniwala na ikaw ay ligtas na at hindi na you are secure that baba hindi na babawiin niya ng Panginoon kahit ano pa mangyari your sins are forgiven past present and future ang tendency ng iba ay mag, maging lax maging uh, baliwalain na ang ilan sa mga kautusan ng Panginoon total save na ako ano pa ba ang kailangan total magkikita-kita na tayo sa langit ano pa ba ang kailangan? Ah, hindi na tayo masyadong dapat maging masunurin sa mga doktrina. Hindi na natin masyadong maging strict. Hindi na natin dapat isipin kung error, error man ako, kayo na lang ang tama ay pabayaan nyo na kami sa aming error. Yan po ang mga naririnig ko sa hindi strict sa doktrin. Yung mga umalis na. Dati Baptist pero umalis na sa pagiging Baptist. At naging iba na. Protestant, born again, uh, naging uh, lax, naging uh, mahina sa doktrina. Sabi niya, pare-pareho naman tayo sa bread. Ah, eh. uh, kaya 'wag mo na kaming uh, masyadong kumbinsihin na maging strict. Ang gusto naman namin ay maging uh, malawak ang paningin malawak ang uh, pag-iisip kaya 'wag mo na kaming pakiti din po ang nagiging uh, sagot sa akin pagka siyempre kasi po tayo sa BCA we maintain the old paths we maintain that uh, we should be strict baptist although hindi na may pangalan meron churches na ang pangalan old paths baptist church strict Baptist church, primitive Baptist church, uh, ancient uh, Baptist church, at meron pang iba na, na pinangalay yung sarili niya, well, Waldenses Baptist Church, the Anna Baptist Church, para talagang indicate na sila yung lumang-luma. No? At ayaw nilang ma-identify dito sa mga modern Baptist churches. At yung iba ay sa sobrang modern, ay uh, tinatanggap na nila na sila ay Baptistal, Baptistal, Calminian Church, no? Aluhalo ng doktrina at yung iba ay sa sobrang parang ayaw nila nung old ways talagang inadapt na nila ang lahat, Don Moen, uh, Hill Songs nah. at lahat ng mga mga style ni Requarden. Lahat ng style ni Billy Graham, nakipag-fellowship na, pinalawak na nila, pinalaki na nila ang kanilang uh, bridges. No? Eh, iyan po ang trabaho ni Mark Villar. Huwag nating gayahin ang... Uh, huwag uh, nating isama yung uh, public works <laughs> at bridge building. Ha? Sa church, ang church po ay narrow way diba? yan po ay ang way of the lord it is narrow it is strict it is uh, dogmatic it is doctrinal and whenever the doctrine of christ is shown people are astonished sila ay nagugulat sila ay namamangha sila ay na offend pagkaigaw ay uh, lahat ay in pleasing na sa Lahat na ay natutuwa na sa pati mga unsaved natutuwa na sa iyo. Ay siguradong mayroon ng sumosobra nang paggawa mo ng tulay, kapatid. Sumosobra na ang paglabo ng tubig mo. Ng testimony mo lumalabo, kaya natutuwa pag malabo. Natutuwa yung mga gustong gustong maging uh, hindi malinaw. At gusto ng compromise. At yun, yung mga nagko-compromise, lumalaki yan. Mabilis na malumaki. Samantalang yung, uh, eto, tayo na stricto, ay kukonti ang ka-fellowship. So, ano ang gusto mo? Masanay ka sa kakaunti o gusto mo ng marami. Pag gusto mo ng marami, palabuin mo ang iyong testimony, palabuin mo ang doktrina, huwag ka masyadong wag intindi, masyadong intindihin. Okay lang lahat. No? Lahat ng dumating sa iyo, okay, okay, okay. No? Sabi mo, yung Armenian, okay. Yung divorce, okay. Yung uh, mga music niya, modern, okay. Yung mga modern versions, okay, okay lahat. Maapi mo skill. Maabi mo skill sa dik. Yeah. Ayan ang mangyayari. Tayo ay lalabo. At ayaw natin ng ganyan. Meron tayong assignment. Merong habili ng Panginoon, mga kapatid, sa Revelation 22. Pagkatapos ng lahat ng mga Sinabi ng Panginoon, Blessed are they that do His commandments. May blessing po. At ang blessing na yan, hindi minsan, hindi mo nakikita yan sa material. Natutuwa po ako sa ating church na sobra-sobra material blessings. No? Busog na busog sa material blessings ang inyong pastor at ang support ninyo sa mission all out, ang support ninyo sa programs all out, ang support ninyo sa sacrificial giving all out. And uh, very much blessed. Pero kahit po tayo ay kagaya ng iba no, na dahil sa sila istrikto, ay maliit ang ministry. Ha? Huh? Maliit at restricted. Kumbaga, eh, ang hirap uma, umasenso. No? O, kaunti sila at o, kaunti ang sumusuporta sa kanila. Sila-sila lang. At yan ang kina, kinahinatnan at yan ang tendency ng mga gawain na istrikto. Pero mas mamahalin natin na maging istrikto. Kesa sa malaki nga tayo, malawak nga, marami nga tayong kaibigan, pero malabo ang ating testimony. At pag malabo ang testimony, marami tayong binabypass na commandments. Marami tayong hindi pinapansin. Marami tayong hindi ini-implement. Marami tayong sinasabing, pwede rin naman. Yun. Pwede na rin. In Lord's Supper, pwede na rin Skyflakes. At saka Coke. No? At yung kausap ko kani ka nung isang araw, <coughs> paano ko may sakit, mamamatay na? Pwede na rin yung wisik-wisik na lang sa ulo. Sabi ko, pwede namang save lang siya eh. Kagaya nung thief on the cross. Hindi na baptize. So bakit mo kailangan palabuin yung baptism so that baguhin mo na yung immersion para lang mabaptize yung tao na hindi naman talaga baptizing. Kung walang Lord's Supper, pwede rin naman. Pero siyempre, advantage ng church ang may Lord's Supper. Bakit kailangan mong mag-sky flakes? Porkit walang unleavened bread. Huwag po natin siya shortcutin. Eh. Ang sending, ang ordination. Pwede naman isa lang ang deacon o walang deacon. Kung walang qualified. Yan po ay hindi pwedeng basta kailangan ng ko O sige, o sige, pwede ka na kahit di ka qualified. Pwede ka na ikaw ang pastor kahit di ka wala kang calling. No? Kailangan na namin ng pastor eh. Kailangan na namin ng mission. Kaila kailangan na namin ng uh, marami tayong ginagawa activities. So kahit ano na lang. Oh. Yan po ang nangyayari doon sa mga dahil gusto nila ay uh, conformity with the world ay kahit ano na lang pwede na pwede na rin so ito po ang ibig sabihin ng obedience to commandments everything we do ko consider natin ano ba sinabi ng bible ano ba sinabi ng new testament tungkol sa at sa church anong activity dapat ng isang church ngayon, ba gumawa tayo ng activity, tapos sabit. Eh, nagawa na natin, natapos na. Okay? Nagawa na natin, tapos na. Tapos, na-found out natin. Mali. Sabit. Oh. Yan. Sabi ng Panginoon sa Revelation chapter 2 at saka sa chapter 3, repent. So, pag nagre-repent ang church, lumilinis ang church. Kasi dumumi siya dahil meron siyang inadapt na practice na mali. Napasubo siya, nagkamali siya, naloko siya, nadenggo siya, or whatever, nabitag siya. Huh? So, kailangan ayusin. Hindi yung, ay nagawa na natin eh. So, yun na yan. Simula ngayon, ganyan na. Ay, hindi. We will do the commandments so that we will be blessed. So ano ba ang pinag-uusapan natin dito? Obedience gives rights. More obedience gives more rights. Hindi naman natin kasi, hindi tayo genius at hindi tayo uh, natin masasabi na perfect obedience, perfect uh, church to. No? Merong nag-challenge sa akin, kayo po ba eh, perfect church? Kaya na nyo sinasabing kayo ay true church. Kayo ba lahat ng commandment ng Panginoon, sinusunod nyo, lahat ng doctrine, alam nyo, at lahat ay talaga nagaganap nyo. Ay, hindi natin maipagmamalaki yon Ang alam lang natin, we press toward the mark. This one thing I do, I press toward the mark. I do not say that I have apprehended, sabi ni Paul. Hindi ko sinasabi perfectly, naganap ko lahat. Pero itong ginagawa ko. I pressed toward the mark for the price of the high calling of God. Oh. So I lay aside every weight. So 'yun ang ginagawa. 'Yun gagawin natin as a church. Basta push forward tayo patungo sa greater heights in and going in obeying, no? Sabi nga nung isang kanta, I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Higher ground. So, yun po ang ating ginagawa. And eh, if you do so, anong sabi nito? That they may have the right to the tree of life. Dalawang promise dito sa mga tao at maybe sabihin natin churches that do His commandments they may have the right to the tree of life. Asa may tree of life? Nandun sa gitna ng New Jerusalem na bahay ng Bride of Christ. Oh, at saka, they may enter in through the gates into the city. So asan ba yun? Sino ba titira doon sa city, sa New Jerusalem? Yung Bride of Christ. Dahil meron ding tirahan sa baba, sa earth, yung mga hindi kasama sa bride, pero mga saints, mga ligtas. The nations of them that are saved. So, dalawa po lugar eh. Yung mga nakatira sa city, merong karapatan na pumasok doon sa city, at merong karapatan na pumitas ng bunga mula sa doon sa tree of life, eh binigay po yan doon sa mga uh, those who do His commandments. So ngayon, tayo, hindi tayo yung judge. Hindi tayo nagsasabi, oops, wala kayo. Hindi kayo kasama sa bride. Ah? Basta alam, alam natin, may pinireveal sa atin ng Panginoon papaano mapupunta ang ating church as a bride of Christ that it is cleansed and it is pure and it is So, yan ang tatahakin natin na daan. Okay? At kung may magtatanong, ituturo natin yung tinatahak natin na daan. Ngayon, hindi natin sasabihin, kayo kasi wala dyan. Kayo kasi walang authority. Kayo kasi hindi kayo baptist. Kayo kasi ay wala na. Tanggal na kayo. Yung candlestick nyo, tanggal na. Bahala ang Panginoon sa kanila. Ang alam lang natin, tayo As a church, we are doing His commandments to the church, and we are uh, doing His commandments individually. At kung meron sa ating church who is not or who is disobeying the commandments, then we paalalahanin natin. Kaya importante po ang pagtitipon. Importante I will see your face. Importante I will know your whereabouts. Kaya nga sana you fill up that form, pastor's uh, survey, para kahit nandito kayo sa Pilipinas, pwede po pa kayo i-follow up. Nandiyan kayo sa Riyadh, pwede ko kayo i-follow up. Pag di ko na kayo, hindi ko na nakikita kayo na nag-zoom. Hindi ko na kayo nakikita na uh, nag, uh, Ha? na kayo ay di ko na hindi na malaman ng mga kapatid asa na kayo eh meron pa rin sino gagawa niyan kung hindi yung pastor sino ang dapat gumawa niyan ano magbo-volunteer ba ang isang tao na offended or ayaw na magbo-volunteer ba siya na sabihin na pastor ayaw uh, ayoko na diyan sa church wala namang ganoon eh So pagka ikaw ay nagfo-fall back na at you are no longer doing his commandments. Ang tendency ng isang tao ay magtago. At ayaw ng magpa-follow up. Okay? At di bali na walang blessing okay lang. Iba na intindi niya sa blessing eh. Pero ang church po, kaya po tayo sinabi ko nga nung isang araw eh careful tayo. Dalawa o tatlo beses na na may pauwi, galing Riyadh, pauwi. Sabi, Pastor, magpapabaptize ako kasi pauwi na ako bukas. Sabi ko, wag na. Doon ka na lang sa pupuntahan mo magpabaptize, tuturoan ka namin na makahanap ng tamang church. Pagdating mo ron, pabaptize ka doon. I-endorse ka namin. Bakit? Kasi pagdating ron at member siya sa ating church, burden natin siya. Pa-follow up natin siya. At pag hindi siya sumusunod sa Panginoon, ipag-discipline natin siya. So ayaw natin nung ganun na isang araw na lang uuwi na. Hindi na natin ma-follow up, hindi na natin matuturuan, hindi na natin mabibigyan ng instruction in righteousness. Diba? Kaya, papaubayan na natin. Hindi naman tayo dun sa pagpaparami na marami tayong member all over the world. All over the Philippines. Ang gusto natin, member natin na pa-follow up at na-encourage at na-lift up sa Panginoon in case merong problema. So, mga kapatid, do His commandments so that you, God will bless you. And that is between you and God. And, the, and once tayo po as a church are doing His commandments, we will have the right to the tree of life. We will have the right to enter through the gates into the city. Ngayon, yung mga save, lahat po ng save ay meron ding access dyan. Pero iba po yung more access at saka more rights, more obedience, more access, more rights, more rewards. Mamaya po, papakita ko sa inyo yung mga verses kung bakit yan ang paniniwala ko. <clears throat> Hindi po tayo nag-preach ng salvation by works. Salvation is by grace alone, through faith alone, through Christ alone. Yan po ang ating paniniwala. Galatians mm -hmm. chapter 4 verse 4 to 5. The Bible says, "But when the fullness of the time was come, God sent forth his Son made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons." Amen. Paano tayo na redeem Because of the work and person of Christ. Who is Christ? Christ is the Son of God. Amen. God sent forth His Son in the fullness of time. Kailangan maniwala tayo dyan, i-confess natin yan. Amen. Pag yan po ang ating confession mula sa puso natin, we believe in our hearts That Jesus Christ is the Son of God, and then we believe in our hearts that He worked a work of redemption for our sake, that this redemption com consists of His death, His burial, and His resurrection, we are saved. And that salvation is by cause of the work of Christ, not Amen. our work. Wala tayong parte doon sa ginawa niya, wala tayong contribution kaya tayo ay naligtas. Salvation is by grace based on who Christ is and what he did. Amen. Not what we do or what we can ever do. yan ang basis. Another basis of salvation, salvation is based on imputed righteousness. Yes. Not on earned righteousness. Yes. Another chapter 4. So ito Galatians 4 kanina, ngayon Romans 4. So may dalawa na tayong chapter 4. Naghahanap pa ako ng isang chapter 4 eh wala na ako makita. Pero Romans chapter 4 verse 5. So kanina Galatians chapter 4 verse 5. No, tayo ay redeemed by Christ. Ngayon naman Romans chapter 4 verse 5. Pero hanggang 8 po yan. Ang sabi po dito, Romans 4.5, But to him that worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Pagka daw ikaw hindi nagtiwala sa sarili mong mga ginagawa para masave, kundi ang, ang tiwala mo ay nandoon sa kanya na ang kanyang ginagawa ay magbigay ng katwiran doon sa mga ungodly. Tayo yun. Ikaw yun. Tayo ay ungodly pero binigyan tayo ng justification. Itinuring tayo ng mga righteous kahit tayo ay unrighteous. By faith dahil tayo ay sumampalataya sa Kanya, kay Kristo, at sa Kanyang ginawa na pagbabayad para tayo ay maisalba sa wrath of God. In verse 6, it says, Even as David also described the blessedness of the man unto whom God imputed righteousness without works. Si David, turo rin yan. Salvation by grace. No? Sabi niya, sabi ng iba, paano na save yung mga Old Testament? Ay ano, si David naniniwala sa imputation. Naniniwala sa imputed righteousness without works. That is not just a New Testament doctrine. Mas malinaw lang sa New Testament. Pero si David, alam niya na yan. At si Abraham, alam niya yan. So yung mga Old Testament saints were not saved by works. Not by obedience to the commandments. It is by grace. And it is by imputation. Alam ni David yan. Na kahit ikaw ay masamang tao, at kagaya ni David na masamaring tao, ay binigyan siya ng righteousness ng kanyang Panginoon without works. Ibinilang siya na righteous. Si Lot, ang sabi ng, ng Jude, he is just. Si Lot ay just. Biro mo tumira sa, sa isang bansa ng mga LGBT. At wala siyang nasolwin. Yung asawa niya, nasolwin ng LGBT. Pero ang tawag sa kanya ay just. And that's why he was delivered. Ano pa? In verse 7, it says, saying, blessed, ito sinabi ni David, blessed are they whose iniquities are forgiven and whose sins are covered. Bakit hindi maliligtas yung mga tao na walang Kristo? Dahil wala, walang tatakip sa kanilang kaligtasan, sa, ka, sa kanilang kasalanan. no Yung mga tao na hindi inabot ng gospel, bakit sila mapapahamak? Because wala silang Savior. Kaya blessed are they whose iniquities are forgiven, how? By the blood of Christ. And blessed are they whose sins are covered how by the death of Christ He is the one who is our covering Yan. Ang covering natin ay ang ang Panginoon Blessed is the man to whom the the Lord will not impute sin Although we are sinners by nature And sinners, by practice, there is no sin that will be imputed. Walang maikakapit sa, uh, na, sa atin na kasalanan na ikakapahamak natin. Bakit? Dahil kay Kristo. Walang kakapit. No? Naalala ko yung, yung nilalagay sa windshield na isang klaseng liquid na uh, impervious to water. Pagka nilagay mo yon, pagka bumagsak yung ulan, hindi kakapit yung tubig doon sa windshield mo. Lalaglag at lalaglag yon, Kaya malinaw lagi. So, parang ganun. Ang blood of Christ ay isang covering sa ating kaluluwa na kapag merong kanyan, walang kakapit na kasalanan sa iyo. Ibig sabihin, although makasalanan ka, walang accusation walang judgment na dadating sa iyo. Yan po ang effect ng dugo ni Kristo. And that is salvation by grace alone. Yan po ang pinaniniwalaan natin. Pero kahit tayo ay saved na, meron pa rin tayong dapat na ginagawa. Kung ikaw ay tunay na saved, meron kang fruits. And yung fruits na yan, yung tinatawag na fruits of salvation or uh, works which accompany salvation. No? Ang isang save ay by nature may lalabas dyan na bunga ng kaligtasan. At yun yung tinatawag na dito sa Revelation 22 na doing the commandments. Kasi kaya ka nga niligtas ng Panginoon dahil para maging uh, pa maipakita dito sa mundo na si Kristo ay totoo. Eh. So gagamitin ka ng Panginoon to glorify Him. No? Workmanship ka. Nagiging kang obra maestra ng Diyos. Bawat isang kaligtas na tao, na nandito pa sa lupa, ay isang obra maestra ng Panginoong Diyos. We are created in Christ Jesus so that we will walk toward Christ and we will walk like Christ and we will decide and uh, and talk and uh, live like the Lord Jesus Christ. Iba-iba tayo ng buhay, iba-iba tayo ng lugar, iba-iba tayo ng environment, pero lahat tayo ay lumalakad na kawangis ni Kristo. At yan ang struggle natin. Yan ang, yan ang buhay natin. Unti-unting tinatanggal sa atin yung buhay na makamundo, makasarili, makasatanas. No? Yung last of the flesh, last of the eyes, the pride of life, yung influence of the world, influence of the devil, and influence of self. Lahat yan ay parang mga mga mabibigat na uh, pasanin na nasa ating katawan na kapag tayo nasave, unti-unti parang mga kaliskis yan na natatanggal sa atin. Hanggang sa dumating tayo to a perfect man. And yung iba, of course, pag inabot ka na ng kamatayan, hindi ka pa rin Uh, malayo ka pa rin sa buhay ng kagaya ni Kristo, wala na. Tapos na. Ang doon ka na lang. Kaya, yun nga sinasabi, blessed are they that do His commandments in this life. Meron ka na agad blessing. No? And based on uh, ano ba ang mga earned rights? Ano ba yung mga bearing fruit na yan? Tingnan natin yung John chapter 14, 15. Anong sabi ng Panginoon? If you love me, keep my commandments. O, mahal niyo ba si Kristo? Dahil niligtas ka. Kung mahal mo si Kristo, keep his commandments. John 14:15. So 'yan po ay bunga ng kaligtasan. Nagmamahal tayo sa Panginoon. Ang isang taong tunay na ligtas, nagbabago ng pagmamahal. Mula sa pagmamahal sa sarili, pagmamahal sa bagay dito sa mundo, na kung saan, kung pagmahal mo ang mundo, you are enemy with God at enmity with God. From that kind of love to the love of Christ. And that is because of Salvation you do his commandments. And another kind of uh, uh, fruit or obe obeying the commandment is ang utos ng Panginoon sa John 15.9. Sabi niya, as the Father has loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. So hindi ka lang nagmamahal sa Panginoon, you continue loving you are faithful in your love for Christ. So, yan po yung tinatawag na obeying the commandment, doing the commandment. Loving the Lord is a command. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, soul, mind, strength. So, if you love me, keep my commandments. Siya ang goal mo, siya ang reward mo, siya ang gusto mo, siya ang gusto mong makapiling, siya ang gusto mong makausap, siya ang gusto mong mapuri. Siya ang gusto mong maalala. Siya ang gusto mong maisip. Siya ang gusto mong mabasa. Siya ang gusto mong matutunan. Ang sentro ng buhay mo ay si Kristo. Yan ang pagmamahal kay Kristo. At wala nang iba pang mas mataas pa at mas mahal ka pa kundi siya. Hindi naman sinasabi huwag ka nang magmahal sa iba. Dahil meron naman tayong mga iba pang pwedeng mahalin. Pero yun ang pinakamataas na pagmamahal ng isang Kristiyano, ng isang ligtas. At kung ikaw ay na, uh, na nagkakaroon ng ibang mahal na mas, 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 mas importante kaysa sa Panginoon, nagkakaroon ka ng kakaibang balance sa iyong Christian life nagkakaroon ka ng danger na pupunta ka doon sa uh, carnal life. And therefore, magreorient ka. Kailangan mo ng tulong. Humanap ka ng kausap na kapwa kristyano. Pag napapansin mo yung sarili mo na merong kang nagkakaroon ka ng more priority sa ibang bagay, tapos nakikita mo, this is not the Lord. This is of the world. This is for myself. This is not really for the Lord. I need help. So you go to anybody. Kaya nga may church, mga kapatid. So that you can immediately receive help. No? Mingi ka ng tulong sa mga kapatiran, kung kanino ka at uh, confident na ko usap, no uh, sabihin mo agad kaysa sa naililihim mo tapos nadala ka na nadala ka na ng mali nadala ka na ng maling emosyon okay so number one, if you love me keep my commandments so love Christ and keep His commandments, then continue loving Christ, and then, uh, John 13, 34, love one another. So, yun ang utos ng Panginoon. And yan ang kailangan gawin natin. And sabi diyan, pagka daw ikaw ay nag sa love, you fulfill the law of Christ. If you dwell in love, you fulfill the law of Christ. Madali lang maganap mag ang uh, kautosan ng Panginoong Kristo Dwell in love and so fulfill the law of Christ. no So, syempre, pagmahal mo, hindi mo dadayain. Diba? Pagmahal mo, hindi mo lolokohin. Hindi mo ipapahiya. Hindi mo na nanakawan. Hindi mo... Uh, babaliwalain. Mahal mo eh. So kung mahal mo ang kapatiran, andyan, andyan na lahat. Natutupad mo na ang kautusan ni Kristo na hindi mo nararamdaman na yun na pala yun. Pagmamahal mo sa anak mo, ganyan. Pagmamahal mo sa asawa mo, ganyan. Pagmamahal mo sa magulang mo, ganyan. So, tata, yan ay tataasan mo pa ang uri ng pagmamahal dahil yan ay tungkol sa Panginoon utos ng Panginoon yung iba ay by nature lang you love your your children your your spouse and your parents by nature that is a natural feeling so ito ay beyond natural supernatural miraculous po ito if you love the church you love the brethren This is miraculous supernatural which can only come from the spirit of God Gusto mo bang ikaw ay spirit filled Gusto mo bang maramdaman kumikilos ang Holy Spirit sa buhay mo That is the focus Love for the brethren love for the church is how you will be able to cultivate love one another is how you will be able to cultivate the spirit moving in your heart. Diyan mo mararamdaman yan. Diyan mo malalaman yan kumikilos ang spirito sa'yo. So, blessed are they that do His commandments that they may have right to the tree of life. Yan po ay isang makikita natin na very important Malaman natin na ang isang tao pala na mas maraming obedience ay mas maraming reward. 'Di ba? Alam naman natin 'yon. Mas maraming obedience, mas maraming reward. Alangan namang 'yung walang obedience, maraming reward. 'Di ba? That is contrary to nature and teaching of Christ. Siyempre, marami kang sinunod na commandment ng Panginoon, marami kang reward. At kung marami kang reward, marami kang rights. Marami kang reward eh. Ano ba yung reward? Eh di reward eh, access and rights and uh, uh, privileges and uh, marami kang answers to prayer. Oh, dito pa lang sa lupa mas marami kang obedience mas marami kang answer to prayer mas marami kang privilege galing sa sa langit mas marami kang uh, gains and access in the spirit world in the spiritual realm and most of all mas marami ang buhay mo ay mas maraming panahon na nag-google to glorify God because you obey the commandments of God your life is fruitful unto the glory of God and that is the most important thing tingnan po natin tong James chapter 1 number uh, verse 2 James chapter 1 ito po ay isa lamang sa mga verse sa group of verses na makakapagbigay sa atin ng aral ng more obedience means more privileges, more rewards, more rights, more answers to prayer. Tingnan natin. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. So, mas marami kang trials, mas marami kang patience. Proportional. 'Di ba? The trying of your faith work at patience. Okay? Count it all joy. Mas marami kang trials tapos mas maraming temptations, tribulations, testings. Mas marami kang joy. Ay eh, yung mga hindi tinetest, less joy. Di ba? Pag na-overcome mo yung testing, di ba mas masaya? Nanalo ka doon sa test sa'yo. Ngayon, tinetest tayo. May eh, mga merong may COVID. O. Oh. So, pagka ikaw na-overcome mo yan, pagpapala ng Panginoon yan. Na hindi ka, hindi ka nawala ng pananampalataya sa Panginoon. Hindi mo sinabing Lord. Uh, nagtatampo na ako sa iyo. Bakit ako nagkasakit? Gumagawa ako ng kalooban mo. Hindi ka, nag di ka nagkaroon ng ganong mindset. Kundi lalo kang nagsigasig sa panalangin at sa paglilingkod. O ano pa? But let patience have her perfect work. That he may be perfect and entire. Wanting nothing. Oh, Let patience ever perfect work. So, lalo mong pagsigihan yung patience mo. Mas marami kang patience, mas maraming perfection. Mas lalo kang papunta doon sa perfect work of God sa iyong buhay. So that you may be perfect and entire. So hanggang yung entire mind mo, yung entire na... Uh, buhay mo ay wala nang masasabing may sabit ka pa o meron ka pang problema sa doktrina, problema sa attitude, problema sa mga bagay na hindi, hindi ka pa kompleto sa pagka-Kristyano. No? Kumilos talaga ang Panginoon sa buhay mo so that nag-mature ka nang nag-mature nang nag-mature. Marami pa sa tayong sabit eh. So, let patience have her perfect work. Marami pa sa atin impatient eh. Di ba? O. Oh, aminin natin. Minsan impatient tayo. ang tagal naman na magpunta ka doon sa tagumpay, doon sa rurok ng tagumpay. Ang tagal naman na makawala ka dito sa positive na para maging negative ka na. Ang tagal naman na uh, yung panahon na gugugulin mo pa dyan para mag-exit ka na at uh, mag-retire ka na at uh, masarap na yung buhay mo sa Pilipinas. Ang tagal pa naman. Eh ako po, di ba? 2001 hanggang 2018. 16 years. O ngayon retired na ba ako? Hindi pa. <laughs> Meron akong bagong tire para umandar pa ulit sa panibagong hamon ng buhay. Iyan po ang retirement ng kristyano. Ang retirement ng kristyano, nagpapalit ka ng tires. Retire. Huwag kayo mag-isip ng retirement na pabura-bura kayo na lang. Ha? Pa beach beach na lang paikot-ikot ka na lang sa iba-ibang lugar at tuloy yung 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 pera mo unlimited ah, ginagastos mo na lang pag gusto mo mag-shopping may panggastos ka member ka pa ng Landers at SNR at saka kung ano-anong mga exclusive group pag golf golf ka na lang ah wag nating isipin yan ang isipin natin mamatay tayo na kumikilos para sa Panginoon doon tayo inabot ng kamatayan. Habang nagbibisitation, nagpa-follow up, nagso nagbibigay, umaaten ng church, at lahat ng activities na para sa Panginoon, yun, inabot tayo doon. Wow! Glory to God! Samantalang inabot ka doon, nakahiga ka doon sa beach, sa ano, white sand, no? nanonood ka ng mga mga tao doon na nag enjoy nagba-volleyball, tapos yung aso mo katabi mo. Wow! Hindi glorious death yan. That is a, a shameful, shameful death. Diyan ka, ka inabot, no? So yung nag, na, naglilingkod ka sa Panginoon, doon ka inabot. Oh. Ano pa? Sabi rito, If any of you lack wisdom, let him ask of God. So kulang ka pa ba? Kaya hindi mo pa magawa yung lahat ng commandments? Kaya kulang pa yung blessing mo? Kulang yung wisdom mo kasi? Hindi ka pa sa Panginoon. Panginoon, ano pa ang pwede kong area ng buhay ko na isusuko ko sa iyo para maglingkod pa ako sa iyo at gawin ko pa yung mga commandments mo? What else? Lord, what else? Lord, I'm ready. Nakakatuwa yung mga workers, mga trabahador, ano? May pinapagawa ka. Ine-expect mo dalawang araw bago niya matapos. Tapos within half day natapos na niya. Ano pa po ba papagawa niyo? Di ba? Nakakatuwa yung ganun. So gano'n sana tayo. Balik tayo ng balik sa Panginoon. Lord, nagawa ko na po yung isa. Ano pa po ba? Wala tayong tigil. Balik tayo sa Panginoon. What else, Lord? Give me more assignments. Hindi yung umiiwas sa assignment. Ano? Okay? If you lack wisdom, ask of God. But let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. A double-minded man is unstable in all his ways. Ano sabi? Yung daw wavering na tao. May natatanggap ang blessing yon? Kristiyano ah. Kristiyano. Member ng church. Pero double-minded. Dapat bang mag-expect ng blessing yon? Dapat bang mag-expect yon na siya ay blessed at meron siyang access sa throne room of God? Dapat ba siyang mag-expect ng maraming maraming answered prayers kagaya nung iba na masisipag sa Panginoon? Sabi, let not that man think that he shall receive anything of the Lord. So, mga kapatid, more obedience, more blessings, more reward, more privileges. 'Yan po ang turo ng Bible. Blessed are they that do his commandments that they may have the right to the tree of life and may enter in through the gates into the city let us pursue this life of obeying the commandments even as we are already saved and we don't need anything else any uh, obedience to the commandments para maligtas ginawa na lahat ni Cristo patungkol sa ating kaligtasan pero wag tayong tumigil Miguel humingi tayo ng humingi ng assignment sa Panginoon. Huwag tayo tumigil sa pag, uh, pagbigay ng uh, more and more service to the Lord until He takes us home. Tayo po yung manlangin. Lord, bigyan mo po ng pagpapala ang BCA so that He can, uh, our church can become one of your people who will have access to the tree of life and will gain the right to enter the gates of that city, that blessed city. Kami po, Panginoon, ay umaasa, at uh, nagsusumikap, at uh, sumusunod sa iyong mga kautosan. At kung meron po kaming mga pagkukulang, turo mo, Panginoon, we ask of you our wisdom, Lord, so that we will not waver And we will keep on obeying and loving one another. Father, turun sa amin yan. And we trust that padadamin mo pa kami na nagsumusunod sa inyo. Even your children, Lord. In Jesus' name. Amen. Salamat po, mga kapatid. Amen.